So what's up mga guys, maayong hapon ninyo diha. Nari ko ron sa deliver ko dari sa satellite na diha. Oh. Kita. Tara. So na ako dari deliver ko, uwan kayo, basa kayo ko, lata kayo ko. Ang customer ay bayran ng 80 kung ingnan. Pwede 100 na sir kay 1 month, lata kayo ko. Last na akong deliver ko ron kay madto ko sa kuang brother, magkuha ko niya kay bunyag sa kuang bata ugma. Guys, patay basa agin yung mangita tag kwarta guys. Ito ang kinabuhing pobre, kinabuhing nga kapos. Kita yun, kita sa kilay ito. Kita guys, kay uwan kayo guys niyang yung cellphone ako ning gi-suod plastic unang di kayo maklaro ang kamera, samot ng luyo nga kamera di gyud. Muna kamo mga dato magpa-deliver gani mo, tipin ninyo ning mga rider kay mga pobre kay ni mahal pang gasolina. So stila niya layo pa kayong pick up. Kamo diya basta mga kortahan mga tagbugtip maura na. Sige kay madto nako akong motor dupoy kay akong motor guys. So ato ko guys, salamat sa inyo ang pag tan-aw sa kuwang vlog mo.